Good morning everyone! Today tuturo ko sa inyo kung paano gamitin ang Snipping tool at Printscreen ng Microsoft. So start tayo. Una-una punta nyo yung start. Tapos type nyo lang Snipping tool. Ginagamit yung Snipping tool kapag may mga picture or images kayo na gustong i-capture. So press nyo lang yung enter key. Halimbawa, itong puno na nasa harap natin or yung wallpaper, gusto nating kopyahin yan, click nyo lang yung new button. Tapos i-select nyo lang yung mismong puno. Then finally, click nyo lang yung save button. Then lagay natin ngayon sa desktop. Name it as puno. Save na siya guys. Ang gagawin naman natin ngayon, halimbawa may mga project kayo sa mga Excel, Word, or any application gusto nyo mag-capture ng screen. So ang gawin nyo lang, punta kayo ng mismong application. Pindutin nyo lang yung snipping tool. New. Hanapin yung snipping mode. Gusto nyo freeform snip, pwede rin yan. Pag freeform snip, ganito mangyayari. Freeform snip, click lang. Tapos nyo. So yan ang magiging output natin pagka naka-freeform tayo. Okay? Try naman natin ibang mode. Windows snip. Let's click new. Ayan, buo siyang window makaka-capture natin. Save lang natin. Window. Sunod naman, gagamit tayo ng print screen pagka gusto natin makapture yung buong screen or area ng inyong laptop or PC. So, itong text na gusto nyo kopyahin, press nyo lang sa keyboard yung print screen. Tapos sumunta kayo sa MS Paint, buksan nyo siya. Then paste lang, Ctrl V. Ayun na, so na-capture na natin siya ng buo. Ganun lang guys, thank you for watching, bye bye.